Hello guys! Magandang araw sa inyo, magandang tanghali at magandang gabi. Anumang oras nyo pinapanood ang video na ito, welcome kayo sa Noah's Garage. So pag-uusapan natin ngayon kung paano pa habain ang buhay ng turbo ng inyong sasakyan. So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Yun. Na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, turo sa mga. Okay guys, marami sa mga sasakyan ngayon ang turbocharge. Merong mga turbo ang mga SUV, van, maski mga sasakyan na sedan, meron na rin mga turbo. Pero meron pa rin lumalabas sa market na naturally aspirated. Ibig sabihin, walang mga turbo. So kung ang inyong sasakyan ay turbocharge, paano ba natin mapapahaba ang buhay ng inyong turbo? Alam nyo naman, kapag turbocharge ang inyong sasakyan, mas malayo ang mararating nito na nakakatipid kayo sa gas. Kasi nga, turbocharge siya. At isa pa, more power yon. So ano ba yung mga paraan para mapahaba ang buhay ng inyong turbo? Ang unang paraan guys ay mag-change oil kayo regularly. Oo, napaka-importante na regular kayo nagpapalit ng engine oil. Lalo na kapag pinapalitan nyo ito ng synthetic oil, yung fully synthetic. Bakit? Okay guys, so ito yung ating turbo. Ito yung ating oil catch can. Kung napanood niyo yung ating video, kung nakasira ba yung oil catch can sa ating turbo ng sasakyan natin, pinaliwanag ko doon na ang ating turbo ay may sariling oil pipeline. So ito yan. Yan, tsaka dito. Kung makikita ninyo, ayun, okay, yung tubo na yun nasa baba. Yung tubo na yun ay nakakabit doon sa ating oil filter. So meron siyang oil mismo na supply dito sa ating turbo. So kapag ka hindi kayo regular na nag-change oil, yung mga oil na yan na nasa inyong engine, nagsisirculate yan. Kapag hindi kayo nag-change ng oil, magiging marumi ang inyong oil, papasok iyon sa inyong turbo at babara iyon, makakasira iyon sa inyong mga oil seal. Kaya siguraduhin ninyo na change nyo yung engine oil niyo regularly at mas maganda kung synthetic ang inyong ilagay, no? Fully synthetic. Okay guys, so yun yung una. Ang ikalawang paraan para mapahaba ang buhay ng inyong turbo ay yung pananatiling malinis ng inyong coolant. Oo, kailangan nyo laging mag-flush ng inyong coolant on time kasi nakaka-apekto ito sa inyong turbo. Pakita ko sa inyo kung bakit. Aside sa oil, ang ating turbo ay meron ding water line. Okay? Yung coolant, meron ding coolant yan sa loob. Ano ko nasabi? So nakita nyo to guys, itong pipe na ito. Yan. Itong pipe na yan. Kapag sinundan natin yan, yun. Hanggang dun yan guys, no? So ito ay upper radiator hose at meron diyang coolant. So ibig sabihin, sa ating turbo, meron ding cooling system. So pinalalamig niya yung hot side. Okay? So kapag madumi ang inyong coolant, hindi kayo nagpapalit ng coolant at kinalawang niya ang inyong radiator at marami ng residue, babara din iyan dun sa inyong turbo. Okay? So makakasira yan sa water sealant ninyo. Katagalan, yan ay magbabara, magiging damage na ang inyong turbo. So, importante na yung oil ninyo malinis, laging bago at synthetic. Ganun din ang inyong coolant, lagi dapat malinis ang inyong coolant sa inyong engine, okay? Para maingatan nyo ang inyong turbo. Ang katlong paraan para mapahaba ninyo ang buhay ng inyong turbo ay ang pag-maintain din ng inyong intercooler. So pakita ko sa inyo yung intercooler, ano? Nandito yan, sa harap. So makita ninyo, itong intercooler na ito ay major part yan ng inyong turbo, no? Kasi kinocompress niya yung air papunta dun sa inyong intake manifold, no? Sa throttle body ninyo. So cold air ang pumupunta dyan, papasok dun sa inyong engine. Ngayon, kailangan napaka linis ng inyong intercooler all the time. Dahil sa nasa harap siya, nasa grill siya, di ba? Nasa front grill siya. Kapag ka tumatakbo kayo, minsan napupuno iyan ng mga bugs, no? Ng mga insekto. Minsan may mga plastic, dahon pa dyan. Kaya lagi nyong lilinisin ang inyong intercooler. Okay, meron akong video niyan kung paano linisin ang intercooler. Babaklasin nyo yan para malinis rin nyo yung loob, yung oil, no? Matanggal din ninyo. Kung ayaw nyo baklasin, pwede nyong buhusan yan ng tubig, pero wag pressurize, no? Yung ano lang, yung tap water lang, para hindi masira yung mga fins. Okay, so aside from intercooler, kailangan din ninyong tiyakin na okay yung inyong mga hoses, no? Tulad ng mga hoses dyan, pagka tinignan nyo yung turbo nyo, may hoses sa turbo, no? Outlet papunta dito sa intercooler. Okay, tapos yung intercooler meron yung outlet din papunta naman dito sa ating throttle body. Okay, so siguraduhin nyo na okay pa itong mga hoses ninyo para hindi ma-damage ang inyong turbo. Okay? Yung ika-apat na paraan para maingatan ninyo ang inyong turbo at humaba ang buhay nito ay sa pamamagitan ng huwag muna patayin o huwag nyo munang i-off ang engine pagkaraan ng mahabang biyahe. Bakit? So napaliwanag ko sa inyo before na merong oil sa inyong turbo. Yung oil na yan, nananatili sa inyong turbo kapag kayo ay naka-idle. Kaya kapag pinatay nyo agad yung inyong makina, yung oil na yun ay hindi magsisirculate. Pati yung coolant, hindi magsisirculate. At yung oil na yun, mananatili sa turbo ninyo. At yung turbo ninyo, alam natin yan, na yan ay napakainit. So magkakaroon ng baking dyan, yung pinatawag na oil baking. So makakasama yun sa inyong turbo. So anong gagawin ninyo? Dapat ninyong i-idle nyo muna ang inyong sasakyan, siguro mga 2 minutes bago nyo i-off ang engine. Nang sa ganon, yung mga oil na nasa inyong turbo ay madrain dun sa drain pan, mapunta sa drain pan, okay? So yun yung ika-apat. May kalimang paraan guys para mapahaba ang buhay ng inyong sasakyan ay huwag kayo masyadong mag-accelerate kapag kayo ay nagmamaneho. Oo, gustong-gusto natin na gamitin natin yung ating sasakyan sa highway. Gusto natin marinig yung sipol ng ating turbo kasi gusto nating maramdaman yung bilis, yung power ng ating sasakyan. Pero alam nyo ba, kapag masyado nyong inaabuso ang inyong turbo, imbis na makatipid kayo ng gas, dahil siyempre alam nyo siguro na ang pagkakaroon ng turbo sa inyong makina, eh, nakakatulong yun para maraming malyahe ang makuha ninyo, no? Kasi nakakatipid sa gas ang turbo. Pero kapag ina-abuse nyo ang inyong pedal, masyado kayong kaskasero, hindi nyo sinasaalang-alang yung health ng inyong engine at ng inyong turbo, mas malakas iyon sa fuel. Okay? At magkakaroon ng masyadong malaking strain sa inyong turbocharger. Kaya kapag nagmamaneho kayo, kapag sa highway, bigyan nyo kahit mga 30 seconds na pahinga ang inyong turbo. Okay? So, yun yung ikalima. Yung ika-anim guys, at huling tip na ibibigay ko sa inyo para mapahaba ang buhay ng inyong turbo ay syempre sa pamamagitan ng paglilinis nito. So, meron akong video niyan kung paano linisin ang inyong turbocharger, lalo na sa diesel engine. Madali lang yan, gagamit lang kayo ng turbo cleaner. Okay? So, hindi nyo kailangan magbaklas ng inyong turbo. Pero kung gusto nyo ng thorough cleaning, kailangan nyo ipabaklas yan sa kasa o sa mga trusted mechanic ninyo. Okay guys? So yun yung ika-anim at huling tip na may bibigay ko sa inyo kung paano mapahaba ang buhay ng inyong turbocharger. Okay guys, yan yung mga paraan para mapahaba ninyo ang buhay ng turbocharger ng inyong sasakyan. So mapagasolina, mapadiesel ang inyong engine, basta meron kayong turbo, ganyan yung mga paraan na dapat nyong gawin o iwasan para sa inyong turbocharger. So kung meron kayong gustong isuggest na mga opinion ninyo kung paano pa maalagaan, ma-maintain ang inyong turbo, mag-comment lang kayo sa baba. So sana i-like nyo ang video na ito at mag-subscribe kayo guys. Ano? Maraming salamat at sa ulitin.